pre, welcome back sa Paring Jomar TV. Panibagong araw, panibagong adventure naman tayo. So ngayon nga mga pre, pupunta na naman tayo sa New Zealand ng Pangasinan dahil bukas na nga daw ito. Kaya kasama natin yung mga kids. Pero bago yan, mag-intro muna tayo. Let's go! So yun nga mga pre, so bago nga punta doon, maglalakad ka muna ng mga 15 minutes o 10 minutes siguro. Tapos dadaan ka dito sa hanggang ito. Tapos pag nandito ka na, yun, makikita mo na ang sabi nilang New Zealand. So basta yung kilikili ko. Yun mga pre, nandito na tayo. Look! Taren! Kilikili! Basta. So yun mga pre, kasama natin si Silver. Ano masasabi mo? Nakakapagod. Nandito na tayo. Sara. Tayo! Nandito na! Yun mga pre, so nakabalik na nga na naman tayo dito sa New Zealand o Pangasinan. So bukas na naman to sa mga gustong mamasyal. Hi! Pero dapat naka mask o naka face shield o mag PPE ka na pumunta dito. Mas ayos yun. Look! Aba na! Oo, dahil na matuloy ko. Sino yung pinakamataas? Doon tayo pupunta. Let's go! Tugs, tugs, tugs. Yun, so meron ding mga baka na nakakalat dito. Dito tayo sa taas. Let's go. Tapos akyat tayo doon.
So yun mga pre, maraming salamat sa panonood hanggang dulo. Baka gusto mo mag-like o mag-subscribe, kayo na po ang bahala. At syempre, samahan niyo pa rin ako sa mga susunod pa adventure. So yeah, paring Jomar signing